sir. So ayan, kumpirmado. Shorted yung kanyang diode. Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Bali, andito naman po tayo at nagbabalik. Bali, mayroon na naman tayong isang gagawin na isang flat screen TV na 42 inches. Bali, meron naman siyang power. Kapag pinower on mo siya at nagkulay blue na yung kanyang indicator light, so wala kang makikita doon sa kanyang screen. So, kapag ganito mga problema, pwede nating tingnan yung ating screen, tapos ilawan natin para makita natin kung meron siyang display. Kasi kadalasan pag ganon na nagpa-power on siya at nag-uusulit siya tapos wala siyang display, karamihan ng sirang ganon ay yung kanyang backlight o yung kanyang driver. So yun ang nagiging kalimitang sira nito. So ito, titingnan natin to kung ano naging sira sa kanya, bakit wala siyang display. So para makita natin, isaksak muna natin. So ayan, saksak natin. So ayan, nakasaksak na siya. At mayroon na siyang indicator light na kulay pula. So ngayon, i-power on natin para makita natin. Ayan, nagkulay green na siya. So kulay green pala siya, akala ko blue. So ngayon, tingnan natin kung mayroon siyang display. So ayan, wala siyang display. So hindi siya makita. Pero meron siyang signal na lumalabas. Ayan. So hindi lang siya kita sa camera. Pero meron siyang nakikita na no signal. So ayan. Ngayon ang gawin natin, alamin natin kung ano yung nagkaroon ng problema sa kanya. So alamin natin kung sa backlight driver ba o doon sa kanyang backlight mismo. So, ayan, ang gawin natin, buksan natin para ma-troubleshoot natin kung alin ang kanyang naging problema. So, ayan, buksan na natin. So, ngayon, ang gagawin natin, susukatan natin yung kanyang backlight. Titingnan natin kung mayroong pumapasok na supply sa kanya o mayroong supply na nanggagaling dito sa kanyang board para sumupply doon sa kanyang backlight. Ngayon, kapag walang lumabas na supplyan papunta doon sa kanyang backlight, hindi talaga iilaw yan. Pero kung meron naman, tapos hindi umiilaw yung backlight, ibig sabihin, ang problema niya ay yung kanyang backlight. So, maaaring may pundi siya o sira na yung kanyang mga LED kaya hindi na siya umiilaw. Pero kung wala naman siyang supply na nanggagaling dito sa kanyang board o dito sa kanyang inverter, so maaaring may problema dito sa kanyang circuit. Kaya walang lumalabas na supply galing dito sa kanyang, papunta doon sa kanyang backlight. So, ngayon para malaman natin, isaksak muna natin. Ayan. Pero tanggalin muna natin tong kanyang backlight. Ayan, natanggal na natin. Tapos, isaksak natin. So, saksak natin. Ayan. So, ayan, may power na siya. Tapos, i-select natin to sa kanyang AC. Sa kanyang DC. Ayan. So, ayan, nakaka-DC siya. Tapos, sukatan natin. So, ayan, bali, power on natin. Ayan, naka-power on na. Tapos, sukatan natin yung kanyang backlight. So, ayan. Walang lumalabas na supply. So, ayan. Bali, wala. So, dapat merong supplyan. So, ibig sabihin,
Ang may problema sa kanya ay itong kanyang converter. So, ngayon dito tayo magto-troubleshoot. Aalamin natin dito kung alin yung nagkaroon ng problema. So, checkin natin yung kanyang mga pyesa dyan, yung kanyang diode, yung kanyang capacitor, yung mga resistor dyan. Baka may nag-short dyan. So, yun lang, titingnan natin kung alin yung nagkaroon ng problema. So, ayan. Babaklasin muna natin yan. Tapos, troubleshoot natin. So, ayan. Baklasin natin. So, ngayon, check tayo ng mga component kung ano yung nagkaroon ng problema sa kanya. Sa DC. Check tayo ng pyesa ng mga component. So, ayan, check tayo ng mga component. Check natin tong kanyang diode. So, ayan, wala naman. Ito, meron yan talaga. Dito. Ayan. Ito, meron. So, nagbabasar yung kanyang diode. Ito. So, meron siyang buzzer. Dapat di nagbabuzzer yan. Kabila. Nagbabuzzer siya. So, ang gawin natin ay ihang natin yung isang paa para malaman natin kung shorted yung kanyang diode. Yan. So, ayan, ihang na natin. Ayan, ngayon, sukat. Ngayon, so, check ulit natin kung meron pa siyang buzzer. So, ayan, kumpirmado. Shorted yung kanyang diode. Baliktarin natin. So, shorted talaga siya. So, ngayon, subukan natin kalitan to, itong diode na to. So, ito pa yung isang diode. Naku, shorted din yung kanyang isang diode. Ayun, no. Shorted din siya. So, subukan din natin kalitan yan. So, ang nakalagay sa kanya ay M7. So, ayan. Isang 4007. At isang SB515. So, ayan. Isubukan natin.
So ayan, tinanggal natin yung isang diode, yung M7. So hindi naman siya shorted. Ayan. Ayan. Hindi siya shorted. So nasa board yung kanyang shorted. Ayan. So meron siyang coil na naka-series. So ito, ibabalik natin to dahil okay naman siya. So hihinang muna natin. Tapos itong isang diode. So ayan, kabit na natin. So dahil wala naman tayo ibang nakita pa, so subukan natin. Baka magkaroon na siya ng output. Ayan, lagyan muna natin. Ito lang muna kabit natin. Kabit natin yung control. Tapos kabit natin tong LVDS. Ayan. Tapos tong backlight. So ngayon, isasaksak naman natin para malaman natin kung gagana yung kanyang backlight. Ayan. Saksak muna natin. So ayan, meron na siyang standby. Ayan. Tapos, i-power on natin. So, tingnan natin kung iilaw yung kanyang backlight. Ayun. Gumana siya. So, meron na siyang backlight. So, ibig sabihin, ito lang yung kanyang naging problema. So, akala ko may problema rin yung kanyang M7 na diode. Papalitan ko rin sana nito ng IN4007. So, pwede rin naman yan kasi ordinary diode lang naman yun. So, ito, shorted tong isa na to. So, ngayon, tingnan natin kung meron siyang display. So, ayan, tingnan natin kung meron siyang display. Tingnan natin. Ayun! Meron na siya. So, no signal. So, ayan. Bali, hindi na tayo pinahirapan. So, salamat naman at isang diode lang yung kanya naging problema. So, ngayon, ang gagawin natin, kakabit lang natin ulit yung kanyang cover. So, ayusin lang ulit natin. So, ayan. Tapos, final testing natin. So, ayan. Na-assemble na natin. So, ngayon, testingin naman natin kung okay yung kanyang display. So, saksak natin.
Ayan. So, ayan. So, nakasaksak na yan. Power on natin. Ayan, meron na siyang indicator. Tapos, power on natin. So, ayan. Power on na siya. So, tingnan natin kung power siya. Ayun. Okay na siya. So, kaya lang wala siyang display. So, lagyan natin doon sa kanyang USB. So, USB natin. So, source. So, naka-PC siya. Kasi ginagamit ko to sa bowling. So, ayun. Doon siya nakakabit. So, ngayon ko lang siya naayos. So, ngayon, dito tayo sa media. So, source tayo. Source. Tapos down. Okay. Ayan. Natin. Yun. So, ayan. I'm Manny Imperial Sapanta. Please subscribe. I'm John Eduardo. Just click here and subscribe. Ayan lang natin. So, tagumpay na naman tayo sa ating repair. So, bali ang nakasira lang sa kanyang inverter ay itong kanyang doon sa kanyang converter ay itong diode. So, yan. So, akala ko sira din dun yung isang diode sa kanyang inverter. So, ito okay naman siya, yung isa yung M7. So, papalitan ko sana siya ng IN4007. So, bali ito lang yung kanyang naging problema. So, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. At maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. At sa mga baguhan at yung sa mga napadaan lang, subscribe nyo naman yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video i-upload ko. Yun lang po at maraming salamat.